Good morning! Morning! Tapos lang napaliguan yung mga tuta. Now, what we wet? Dalawa si Jackie. Ayan. Tulan na lang namin ng ng kuko. Ayan sila. Next, si ate at kuya doon sa sa taas. May meron pa dito. Oh, wait lang. Teka. Hi, Madam Claudia. Hi po. May pasok ka? Oo, alas 7 na. O, anong petsa na? Opo. Dito pa rin sa bahay. Hey, Maggie! Bakit nandiyan ka, Maggie? Maggie Choy? Liligo ka rin, ha? Payanin kaya namin to, guys. Conan! Hi, Conan! Conan din, no? Hindi nakakatalon. Conanin! Kuya, Aso, sa ano ngayon? Sa bed. Pasok ka mo. Anak, ha? Dito na pala si Mudra. Happy birthday, me. Birthday. Ay, naligo na yan. Nakaligo na ulit yan. Galing-galing naman ng Lucia na yan, no. Good morning, guys. I'm fresh na ulit. Hello, baby. Ay, si Kuya Natsu. Good morning, Kuya. Kuya. Hindi mo ulit Baliktarin mo daw yung mga mittens. Baka daw maputol yung daliri. Kasi may mga sinulid na di ba? Kaya huwag paano Higpitan. Oo. So yung iba baka hinihila na lang din eh. Oh, sarap amoy ng hikab na yan, oy. Naras ka dumating, me? Paliguan mo agad. Ito, ayun yung ano. Diba? Tapos na nun eh. Dapat bagambi. Ataas ako nun eh. Lunan. Katakot ka kahapon, ha? Tinakot mo kami, ha? Oh? Tayo lumapit. Gaan sa na. Bakit? Amoy mo na naman ako. Nagpaligo din ako ng aso, eh. Amoy mo na naman ako. Pwede naman dito. Good morning, Sophia girl. Sophia, Lucia. Di ko ba lagi natatawag si Ate Love Sophia mo? Ha? Ang linggit din. Ha? Yung ano, me, yung nasabihan mo na si Jepoy? Yung kuna? Ano yan na? Kayo nga pala. Kasi kahit bukas. Pupunta ka dito mamaya? Babalik ka pa? Hindi ko alam kasi may meeting mo sila. Saan? Sa barangay? Ah. Ano na, Mika? Kumain ka na. Paano yan? Order pa naman ako sa ano, may hindi ka pupunta. Birthday mo. O bukas na lang. Para Sunday na? May laro din bukas, diba? Nyek. 50 ka na ngayon, di ba, me? May ano eh. Nag-arkila ako ng banda. Paano yan? Wanda ni Tia. Dahil nga ako dyan pagkalukuhan ninyo. Banda rito, banda roon. Si birthday ni Lola. Banda rito, banda roon. Ano? Banda rito, banda roon. Uy, susay. Ano naman? Si Natsu drummer, si Groot ano. Oo nga pala, may banda na tayo. Snack time muna. Iiyak eh. Nalagyan ko na rin si Maggie. Yung mga malalaki na lang ang hindi pa. Si Emma na pala nagpaligo sa tatlo doon. Ito naman. Okay. Thanks God. Hindi ano na. Nababasa na yung gagawin ko. So, ayun. Maliligo na lang ako. And then, para na kami sa bed, guys. Tapos, yun nga. Baka hindi muna ngayon ang handaan ni Mama. Kasi tomorrow na daw baka doon sa palengke. Kasi sasabay daw sa fiesta doon. So, yun. Baba na. See you na ba yan? Andun na yung kulungan nila?
Tipi! Pipi boy! Let's go! Ah, may sakit to ano. Sino yan? Si Tipi. Pipi boy! Go! Gusto niyo rin sumama? Asan yung mga tuta? Asan yung mga tuta? Sa baba. Nilagay niyo sa hampers. Dapat pala pag andito mo kayo. Megan, no! Dali, yakin. Bigay sa hamper. Nauuhan na doon na. Ano nang... Dala ko na yung mga ano nila. Records. Behave naman sa ano, spotty ah. Oops, wala ano ah. Oh, pero kanis. Meron dito yung ano. Asan? Kulang sila. Lima sila din. Ngayon na yung isa, oh. Ayan, dyan lang kayo ha. Dali na lang sila sa ano. Oo, yan. Mag-ano muna kayo dyan. Sightseeing. Agoy! Let's go! Wait lang, upa pa akong isa dito at nasisikipan sila. Yeah, let's go, let's go, let's go! Let's go! Sago! Ay! Paturok tayo! Ang dami! Ang dami naman yan! Lagas na naman ang bulsa ko! Aw, aw! Pamigay na nga yun para wala ng gastos. Pamigay na. Sino ba sumagampon? Sino? Sino? Ayok nga. Oh, kumaya ng bata yan. Good morning! Hindi ako nakapag-vlog kahapon, guys. Galing ako sa, ano, sa Mega. Bumili ako ng gift ni Baby Chu. And then, some stuffed toy ni Lucia. Yung her ko possession. And syempre, makakalimutan ko ba ang aking darling baby boy. Bilang ko siya ng kanyang toy. do 3D. Yung isa muna kasi ano lang naman to, anak. Starter to. Hindi, ano to. Kasi pag yan, Yun ang pinakaset mo. Ito, ano lang to, kulay lang to. Kunin mo yan, dali. may I do 3D. Kunin mo yun, sabi ko. Ayan, ito guys. I do 3D vertical. Basta ito. Alam ko yung pens nito madami. Tatlo ata eh. Galing. Ayan. Design Studio. Careful ah, makat ka. Oops! Maling ka muna. Dumi na ng electric fan natin, oh. Palinis nga natin. Marunong ka na maglinis ng milk. Kaya alis ako eh. Ako lang pala yung pupunta sa ano. Di ka ba sasama? Anak, oh, nalaglag. Di ka sasama? Sasama. Sa birthday ni Baby Ju? Sama ka na? Nakakala ko. Kasi kahapon, naano ko siya eh. Sabi ko, sumama siya sa akin. Ayaw niya pumunta ng ano. Lumayas dito sa bahay. Ay, di ba sabi mo mag-ano ka? Magsisimba ka? Huwag na. Nye. Ano okay? Okay lang naman kasama ko sa Tita Joy. So, di ko alam kung sama ito mamaya, guys. Grabe mo na po. Oh, pinimpulan ko. Nakakainis. Ang dami. Pula-pula yun. Diba brown? Anyway, ayun na. Ang kanyang ano. Ba't may flower? Bigay ni daddy mo. Flower. Bigay ni ano. Bigay ni Froggy kahapon. Ayan. Basahin natin warning. Ano kami? Nag-date kami. Nagkita. Hi guys! Magandang hapon. Ayun, we're on our way na sa venue. Late na nga eh. 2:50 na. 2:30 yung ano yung party. Filipino time na lang. Kahit sila Joy nasa ano pa lang yun. Nasa Buendia pa lang daw. Na-text ko. Ayun. Hindi wala traffic. See you there. Hindi na ako nakapag-vlog kanina sa bahay.
naglinis pa ako ng kwarto na una. Then, ano pa ginawa ko? Ayan, nagpalit. Ay, hindi, naglinis lang pala. Hindi pa ako nagpapalit ng mga content. Hindi naman ano eh, matraffic. Wala sexist. Nahihilo ka, anak? Ha? Kasi yung candy mo, tingin nga akong candy mo. Candy namin lagi. Kapag ka bumabiyahe, makakahilo. Hindi sanay. Ayun lang. See you there, guys. Mama, Papa Gigs, may papagawa agad ako sa'yo. Okay na ba yun? Okay, We're here na, guys. Sakto pagdating namin. Hindi kumakanta ng birthday song ang Baby June. Now, pag meron kayo nahulid, hindi kumakanta. Wala pa sila, Joy eh. Sasayaw dito sa stage. Alright, everyone will sing a very happy birthday song. Play the music, please. Nak! Kumanta ako, hindi sasayaw ka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, everybody say happy birthday to us. Start together. Happy birthday to you. Okay, your mommy's gonna read it. How about the adults? Adults, happy birthday to you. Happy birthday, June! Talk to me, the king of peace. Oh, please, sir. I may be small, but I can be useful. Very well, Mouse. I admire your courage. I will let you go just this once. But I can't believe that a little mouse like you could possibly help me. Diyan daw si Joy. Sir, Let me out of here before I change my mind! How absurd! A silly little squeaky saan? mouse Nandiyan na ba? thinks about me. The talaga ako king of the jungle. Ayan, oo. Diyan na si ano, anak? Andyan na si JJ. Payat ni Joy. DM! DM! Meron, halika dito. Si Paul pala. May transaction na dito, oh. Mga ano, wala na, naipuslit tayo, naisilit na nila eh. Wala na tayong ano. Nagkakalam ano na eh. Kontrabando ni... Oo. Magkano natin dyan, ha? May ano ko dyan, ha? May parte ako dyan, ha? Aray ko. Great! Next stop! Hi, DM! Joke na pala si Mami Dag, of course. And next is Grammy. Okay. Kaya mo na si Kolokoy. Wala si Froggy eh. Si Dalton yung binitbit eh. Go get your prizes over there. Go. Alright. Kung kanina mga beautiful ladies, beautiful moms, this time mga nagpapapan, nagmamadyo, palakpakan naman natin. Ayan. Patay ka, Dalton! Ay, gagawin Dalton! Ako sorry. Mga ganon. Ayan, sir, alam ni sir yan. Mga ganon. Kukunin lang natin yung pose ng, ng chest. Chest lang, sir. Ano yung chest? Gano'n. Sorry, wala talaga. So, medyo stance na ganito. Tapos, hands to your waist. Then, chest. Wala. Ayan. So, maging chest. Yes, go. Chest. Yes. Chest! Sir. Dito tayo, sir. Yan, okay, chest, sir. At tuloy. Chest. Ganyan, no? Ganyan, no? Right. Okay.
Happy! Bilis konti ha. Happy! Ayan. Birthday! Happy! Happy! Okay. Ju! Boom! Happy! Happy! Birthday! Ju! Boom! Birthday! Birthday! Happy! Birthday! Ju! Birthday! Gagaling ha! Boom! Ju! Boom! Boom! Okay! Birthday! Gagaling! Happy! Birthday! Birthday! Woo! Happy! Ju! Birthday! Boom! Ju! Boom! Boom! Birthday! Galing! Happy! Birthday! Ju! Ju! Boom! Boom! Get your friends over there, sir. Okay, ha? Balikin natin ang konting quiz. Okay, sir. Stay here. Harap ka sa akin. Position. Alright. Sige, let's go. Okay, sir. Okay, sir. Okay. Okay. Same position, sir. Same position. Tapos dikit-ligo. Okay. Shake hands muna kayo. Shake hands. Pinabes mo lang. Alright. Now, anto man shake talo. Okay? Sir, para pati tayo ng uod dyan, ha? Okay. Banana! Banana. Yan. Dikit-dikit lang, ha? Salan muna. Banana! Salan. Ay, medyo excited. Dikit-dikit. Dikit. Banana! Apple! Okay! Happy birthday, June! Thank you so much for the date. And last but not least, the boys, what's your name? Chris. CD. Okay, CD, hold the mic. Get ready, get go. Happy birthday, June! And now we're going to see Ate Delia and of course, this time, pag nahuli, hindi nasasayaw. Pag nahuli, hindi nakakalmin. Joke lang. Everybody must sing again happy birthday song. So get ready, guys. Get ready. Gising na si Ju. Good luck, singers. So, play the music, please. Everybody sing. Ready, happy birthday. Wait. Ayan. Happy birthday to you. Oh, everybody sing. Happy birthday to you. That's nice, huh? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, everybody say happy birthday to us. Now together, go! Happy birthday to us! Louder, come on! Happy birthday, Ju! Okay! Now, baby Ju, before you blow the candle, of course, make a wish first. Ayan. Okay, fireworks. Okay, now, make a wish first, mom and dad, and of course, baby Ju. And then, we now blow the candle. In 3, 2, 1. We now blow the candle. Alright! Magpapagawa na si Baby Ju, everyone! Ayan. Kain na tayo, guys. Kuha na kami food. Ayun na yun. Ako nanguna na. Doon sa ano, anak, meron?
Ay, ang cute! Yay! Hello! Thank you! Ah. Nain tayo. Talsik Dalton yung ano kanina. Kain tayo, guys. Kagalat sila. Ang galing, grabe. Sisiyo. Kaya bangga, ha? Hindi ako, sisiyo. Sige. Kung talaga magaling ka, yung kinata mong ABCD kanina, kantahin mo kapaliktad. Go. ABCD. Ginagawa, tataliktad. H-I-J. Magaling ka na. Alam mo, napapahiya ako, ha? Teka, kaya. Relax ka na. Relax ka na, Tre! Ayusin niyo trabaho niyo! Okay na, okay na! Ayan. Go, please. Ano? Relax ka na, relax. Okay, anyway, please. Ayan! Ayusin niyo, nakakanggal eh. Sorry. Ano ba yan? Okay na? Sandali. Oo, sabihin mo. Ano sabihin mo? Ayusin nyo. Hindi. Thank you. Ayan. Sige. So, why do we host the party of you? You? Oo. Host the party. Ang saya! Ang sarap ng food! Ah, sarap ng food. By the way, what's your favorite food? Hotdog! Hotdog! Okay. Ano kinain mo yung breakfast? Hotdog! Okay, favorite niya ba breakfast hotdog? Kaya inom lang, hotdog! Eh ngayon, hotdog! Teka lang ha? May hotdog ba? Yan! Nagtahon ng utakit! Diba? Nagbawag nga naman. Mamaya ko ba yung hotdog? Pagpasok, hotdog! Baon mo sa hotdog! Favorite drink? Hotdog! Hotdog juice? Hindi. So sige, ganito na lang. Ano? Kumakanta. Ayan, kasi si J-Lo kanina kumakanta eh. Kumakanta rin ba? Si Chris. O siyempre. Sige nga, parinig ka na kanta ni Chris. Ha? Parinig ka na kanta ni Chris. Ready? Sing! Ayan. Jumbo hotdog, kaya nyo taton. May hotdog na naman eh. Ano po hotdog? Favorite! Hotdog? Oo nga. Kaya ito na lang, ano yung kinakata nyo sa school? Kahit ito. Tama, kinakata nyo sa school? Yes. Ano pa ng teacher?
Yung teacher? Yung teacher ko? Ano pangalan? Si Mr. Fernandez. Sino yun? Basta ikaw naman talang mga dahil ko to. Ang pinakatake ng bahay ko. O syempre! O sige, parinig ka. Gusto ko satay tayo. Ha? Satay tayo. Teka, medyo mahirap yun. Di ko kaya yun. Ganito na lang. Ano? Tari. So ano ta? O. Hindi, ganito na lang. Mauuna ako. Okay? Tapos. Kati! Teka lang. Kainin ka muna. O sige, sige. Sige. Ano? Mauuna ako. Okay. Tapos tutugtungan mo. Okay. Tugtungan tayo, ha? Ng lyrics. Okay, okay. Ready? Ready! Yan. Kakataon yung bahay kubo. Bahay kubo. Okay. Bahay kubo. Nakatira ka lang mo. Base. Ganyan, ha? Kinakatapos ko. Ang halaman doon ay sari-sari store. Okay, store, ha? Sikamas at talong. Sigarilyo at direk. Bata ka pa, wala sigarilyo doon. Sitaw, bataw, kulani. Ano ba? Gundol, patola, utot ka! Kumakain pa, Ay, wala nang oras. Sorry, wala nang oras. Ha? Wala nang oras eh, tapusin na natin. Ay, ganun. Sa paligid-ligid ay kadaming singasig. Kahit ka wala nang oras. Wala na! Wala na, sorry. Hindi ako totoo. Ayusin mo kasi! Sahiyak eh! Wala pa. Ano? Okay na? Okay na. Sure na yan. Oh. Hindi, teka lang. Ano sinasabi mo? Hindi na ako totoo! Hindi ka matapos. Hindi na. Hindi, kasi wala na tayo. Hindi na ako totoo. Overtime na tayo na. Hindi na ako totoo. Bakit ano pa ba? Ano pa ba gagawin mo, Chris? Hindi na ako sumasayaw. Ha? Hindi na ako sumasayaw. Hindi, okay lang kahit hindi ko sumasayaw. Gusto ko sumayaw! Wala naman pumipil. Gusto ko nga! Okay. Sige, pag-ibig ka na. Sige, ano sasabihin mo? Ha? Ano sasabihin mo? Trumpet! DJ! Consistent ang musik mo! Ayan, sa nagturo sa'yo. Turo mo nga, si Jelia. Ikaw! Kasalanan na to! Turo ka na turo! Ano siya ka na? Natatanggal try! Okay, ayan. Ano na message mo sa, ayan, sa... Sino ba kasama mo? Ayan! Kami? Kami? Kami ba yan? Sino siya kasama mo? Pakita? Ayan! Ayan! Tinuturo ko! Ayan! Nagawa ko yan! Asan ba? Ayan, ayan. Ano nag-video? Ay, nag-video! Pakiat lang sa Facebook! Pakiating tayo! Okay pala, baka naman natin si Chris, ladies and gentlemen! Alright! Hey guys! Nawala ng battery kanina yung ano ko, yung vlogging cam ko. Sayang ko, kailan ang saya-saya nung ano eh. Kulang tuloy yung vlog ko. Sorry. I need ano talaga extra battery. Ayun, check ko sa ano, sa binila ko na itong camera kung meron ng ano, available na extra battery. Para ano, makabili na. So, yung guys, nakapag-freshen up na rin kami. Inabot kami ng ulam, buti na lang. Ano yan na? Buti na lang nandiyan na kami sa, ano, sa Metro Point. Kasabay ko si Paul, tsaka si Faye. Kiss Bundo. Hi, Faye. Nag-ano lang kami na... Kaya palang init kanina. Nag-jeep lang kami. Sobrang init. Hulas na hulas kami. Ayun, Tsaka kaya pala. nagulat si Mami siya, balloon ko pumutok bigla. Bigla kala nila baril yung pumutok. Pumutok yung dala-dala niyang ano, yung balloon. Diyos ko, akala ko baril na. Kasi pag ganun sa akin, akala mo balang ano. Color. So, ayun.
Tumatamis Biglang na. nawala yung ano ko, spada. 10 na. So, Naging ayan. invisible. Nag-edit na ako actually. Nag-ano lang kayo para mag-good night nitong batang ito. Good night na nak. May pasok na tomorrow. Wala See you yan. tomorrow, Paano guys. pag wala eh? Bakit mawawala eh? Maulan ngayon eh. Baka ganito. Uy, sayo ka na naman eh. Ay, by the way, thank you pala kay Sweetie CA sa binigay niyang gift para kay Lucia. Thank you so much! Di ko na na-vlog yung pagbigay ko kay Mika kasi nga walang battery. Ayun. Sabi niya, ano ka daw? Tawag din? Pupost siya daw. Ayun. Thank you so much! Salamat. Ay, nagigigil ko mga bagets. Uy, kailan natin lalaroin yung Beat the Parents? Binili mo, hindi naman tayo naglaro. Wala tayong time, anak. What time na? Good night. Good night.